Ngayon ay magta-transplant tayo ng tomato plant. Itong tomato na to ay 2 buwan ng simula nung itinanim. So since malaki na siya at marami na siyang dahon, ita-transfer na natin siya sa malaking paso para mas lumaki siya. Dahan-dahan lang dahil para hindi maputol ang ugat ng tomato plant. Bago natin tabunan ng lupa, basain muna natin siya para hindi to prevent shock. Kailangan natin tanggalin ito yung mga nasa dulo. Tsaka natin siya tabunan ng lupa. Tapos, lagyan natin siya ng tangkay para may mag-a-assist sa kanya at hindi siya mag-sway kapag mahangin. Basain natin ng lupa uli bago natin siya iwanan. Ang tomato plant ay hindi kailangang araw-araw na dinidiligan. Pwede ito diligan every other day dahil ayaw ng tomato plant na laging basa ang lupa. So, iiwan natin siya dito kung saan nasisikatan siya ng araw. Okay? Yan lang po. Maraming salamat.